Uli lang to sinasok ni Magnetico, oh. Namamalimos lang siya. Kaya kasi namamalimos minsan, may usog na pakalakas. Oo, nausog si nanay. Nausog siya. Sa isipan, ibig sabihin napakalakas ng telekinetic power niya. May latim. May Latin. Matagal mo na ba tong, ano ba to, namamalimos ka sa kanya, nanging ka pera? Yung totoo! Ay, hindi po pera. Himingi ka sa kanyang pera, hindi ka niya binigyan. Kaya ka nagalit. Score. Para katulad yung mga badyaw, pag di mo binigyan ng pera, galit ka sa'yo, mamurahin ka sa sabihin. Mamamatay kayo, mamamatay kayo. Ano ba yun? Ano? Mamatay ka na daw. May inaang spiritual na nanay. Lahat, linisin mo ha! Patatawarin kita. Naintindihan mo? Opo. Hindi kita puputulin ng hininga sa loob ng katawan niya. Huwag mo nang ulitin ito ha. Opo. Pag hindi kayo binigyan ng pera, wala. Kung meron man sila, wala. Opo. Siya na may dahilan. Opo. Naintindihan mo na? Opo. Huwag mo na ito ulitin ha. Opo. Ano, hindi siya natutulog, baka katulog. Tagal lang, magtatatlong buwan na. 3 months. Hanapin mo yung 3 buwan. Saan mo siya nakita? Kung hininga mo siya ng pera? Daan. Sa daan? Oo. Naglalakad ba sa inyo? Oo. Sino kasama niya? Wala po. Mag-isa lang? Oo. Anong oras yun? Opo. Hapon? Oo. Saan? Sa daanan nila, sa lugar nila, sa palengke, etc. Doon sa daan. Sa daan? Oo. Hmm. Yung naglalakad pa ito, Opo. nakita mo siya, Opo. nangingi ka ng pera sa kanya, Opo. makain, Opo. hindi ka niya binigyan, Hindi. nagalit ka. Opo. Anong sinabi mo sa isip mo? Sapang. Anong sapang? Sapang siya. Suwapang. Ah. Sinabi mo maswapang. Eh kung sinabi mo ang totoo, para hindi na tayo nagkahirap-hirap, meron tao talaga malakas ang usog at kinetic power niya. Sinagsabi ito ng masama. Bawiin mo yung sinabi mo sa kanya. Patawarin mo siya. Baka hindi siya kumahir. Humingi ka ng tawad sa kanya. Matawaran mo ako. Sabi mo, hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Sabi mo sa Diyos, patawad Ama. Patawarin mo siya. Ikaw nanay, naririnig ka niya, patawarin mo siya para lumakad ka. Bukal sa puso mo magpatawad. Sabi mo, kaibigan. Oo. Nangingi daw siya ng pera sa'yo, hindi mo daw siya binigyan ng pera. Sabi mo sa kanya, pasensya na kung minsan hindi natin masasabi, maigpin ng ulo natin. Ipinabatas ko lang ang laban. Eh, pulubi ko na to eh. Baka hindi siya kumakain, malakas yung usog. Nagugutom siguro. Ang taong hindi kumain, malakas ang Ilinisin mo, hingi ka ng tawad sa Diyos. Hingi mo ng tawad itong tao, nagawa mong kasalanan. Burahin mo sa iyong isipan. Tanggalin mo yung sumpa sa iyong bibig. Sabi mo, pinapatawad na kita. Patawarin mo rin ako. Sige. O boss. Meron pa wala na? Bukal sa puso mo magpatawad. Ikaw nanay, bukal sa puso mo magpatawad. Idilat mo ang iyong mga mata. Wala na, meron pa? Sige, bitawan mo siya. I-straight mo yung katawan ng tao nito. Bitawan mo siya nanay. I-straight mo yung katawan niya. Linisin mo ang katawan ng tao ito, ginamit kong medium. Linisin mo yung katawan niya. Tanggalin mo lahat yung nakapatong niya sa laka niya sakit. Ilayin mo na yung asawa niya. Ilayin mo muna siya. Para hindi maitapon yung sakit sa kanya ulit. Mamaya na natin na yung sila. Kaya rin yun po. Linisin mo. Yan yung po ano. Ilayin mo muna siya. Linis. Naintindihan ko na. Uy. Isinumpa siya. sinumpa si nanay. Sinumpa. Huwag mo na itong ulitin. Naintindihan mo na? Nangingin ka ng pera sa kanya. Hindi ka niya binigyan pera. At sinabi mo, swabang. Anak niya ito. Tigilan mo yung, bawiin mo yung sumpa mo. Naintindihan mo? Babawiin mo, puputulan kita ng hininga sa loob ng katawan ng tao yan. Okay, magpatawad ka. Okay. Palalayain kita. Ang aking ama pa rin ang magpapasya. Dahil pulubi ka, ang Diyos pa rin ang may karapatan na umahol sa iyo. At hindi kita hatulan. Bata pa kung tuso sa bento. Intindihan mo na? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Sa bahay ka? Sino kasama mo sa bahay? Pamilya mo? May pamilya ka na talaga? Nagsinungaling ka lang kanina.
Oo. Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? 3. O, sige. Ang asawa mo, anong trabaho? Wala. Nasa bahay ka ngayon. Anong ginagawa mo sa bahay? Nagpapahinga. Okay. Tigilan mo to, ha? Alang-alang sa anak mo. Ilang taon ang anak mong bunso? 7 taon. Eh, panganay? Ilan? 23. Huwag ka na magsinungaling pa, ha? Itigil mo to. Pauwi mo yung sumpasan nilagay mo sa kanya. Patawarin ka ng aking ama sa bigat ng kasalanan mong ginawa mong sumpa sa babae matandang yan. Naintindihan mo? Sige. Intumig kami nito para makapagpahinga na to sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Pinalalaya kita, ang aking ama ang magpapasya nito at hindi ako. Ang karapatan ko lang ay lipunin ang lahat ng masasamang espiritu at diablo at nangungulab at ng babarang. Pero sinabi mong katotohanan at sinabi ni Magnitico, salamat sa iyong mga anghel ng Panginoon Kristo. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, amang Nazareno, kami ang iyong mga nakilayan kami sa pangalan at masamang espiritu. Ama Jesus. Amen. Ano pangalan niya? Vladimir. In Jesus' name. Gising. Ano ba? Vladimir. Apelido niya na ano? Yan may idol. Rodriguez! Siya may idol. Lumilat ka. Idol sa'yo eh. Hmm. Natawa nga ako, akala ko Bloody pangalan niya. Painumin mo muna siya ng tubig. Para makabalik na lakas niya. Bladder. Vladimir. Amen. Vladimir. Apelido, Hirap, Rodriguez. Amen. hirap ng pangalan ni Kuya. Nasulat ko Bloody, Blood. Kaya, Iwas sa akin. inom mo ng tubig. Para pumasok yung kapangyarihan ng Diyos sa'yo. At ginamit ka ng medium. Himinga ka muna bago mo inumin. Baka bumalik sa tubig. Akala ko Blood. Natawa. Sa Oh, inumin mo na. pangalan niya, mahirap. Ano yung spelling. Tatay mo siya. Tatay mo. Tama na. Relax ka. May tanong muna ako sa'yo. Amen. May tatanong ako sa'yo. May nakikita ka ba liwanag, madilim? Sa paligid mo. Ano yun? Liwanag. Sa kanan. Tapos sa kaliwa. Wala. Wala. Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo kaya? Dalawa. Ano yung pangalan ng anak mo? Babae, lalaki? Lalaki. Ilan taon na? Bata pa? 20 lang. Tapos yung bunso, ilang taon na? 17. O, kita mo malayo. Ang anak ng lalaki ay 7. 23 naman yung panganay niya. 3 lang anak niya. Ang nanay mo, ay nangingi daw siya ng pera. Sinabi niya kasi pulubi siya. Eh, sinabi niya swapang. Meron siya binigat na salita. Kaya, hindi niya sinasadya yon. Siguro, hindi naman natin mapipigilan minsan ang damdamin ng tao, di ba? Tao lang tayo. Kanya, kaya nasa lubong ni... 3 months, bago siya nagkaroon ng sakit. Atras po ng 1 linggo, 2 linggo. Tsaka may lahi sila. May lahi yun. May lahi sila. Ang Diyos ang magpapasya pagdating ng ganun. Hindi lang sila ordinaryong tao. Putulan ng hininga basta-basta. Tapos sinabi mo bang nasa bahay ka? Kasama mo pamilya mo? O, di ba wala siyang alam? May record ka naman doon sa video mo. Kanina pa nakaplay yun. Bigla na lang nanghina si nanay tayo. Siyempre, malakas na usog yan. Oo, mahusog. June 20 pa. Mahusog ka nga lang, magsusuka kayo. Kaya Kaya, may usog sa ano. May record ka naman sa video mo, panoorin mo. Basta sinabi ng lalaki, 52 years old na siya. Ilang taon ka na ba? ang sumpa niya, masama. 46. Tapos may anak ka 3. Yun nga lang, 2 lang anak mo. Siya 7 at saka 23. Tapos, nasa bahay ka ngayon nagpapahinga. Eh, nandiyan ka eh. Yung nanay mo, kailangan niya uminom ng tubig at maligo ng maligo. Para mawala lahat ng sumpa. Mamaya-maya yan, alas 12, mawawala yung sumpa sa kanya. Paliguin nyo ng Paliguan na maliban. siya. Yung tubig na may dasal, hindi. Kung mamaya, punas-punasan Mamaya, mo lang may tubig. punas-punasan mo. Tayo mo sa nanay mo kung anong pakiramdam niya. Padilat mo kasi mata ng nanay mo. Lagay mo sa tubig. Idilat niya yung mata niya na eh. Tinanggal niya na yung sumpa sa loob ng katawan mo. Gumilat ka After na. 12, mamayang alas 12, mawawala na lahat yan. Gumilat mo yung mata mo. Tulungan mo ang sarili mo. Tulungan mo. Oo, tulungan Nawalan yung mo. muta-muta mo.
Idilat niyo mata niyo, sabihin niyo in Jesus name, 3 times, in Jesus name. Sa kanya lang kakayanin na eh. Hindi na ako sana gagamit niyo yun. Nawalan siya ng malay doon sa posporo kanina yung dinikit ko doon sa kamay niya. Nasaktan na siya ng ganong kabilis. Ito nga, nawala ng malay, saglit lang. Ilang segundo lang. Oh, kuya, nakarating ka na dito. Vladimir. Ang nanay mo, hindi sa akin, Akala ko kaya blood. pabalik-balik siya sa Tama. paggagamot. May nangingis sa Sabi ko kanyang ba pera. tayo Hinabi ng niya naman pangalan mo, ako eh. dugo. Sinabi naman ni Magnetico Hindi sa ako akin, si hindi Vladimir. siya ordinaryong tao. Nagaling. Antay mo alas 12, mawawala na ang sumpa sa kanya. Tingnan mo yung paa niya, nawala yung pamamaga oh. Kanina mamaga yan. Kaso tulungan niya sarili niya. Kasi pag hindi niya tinulungan ang sarili niya, effect. Kasi tinanggal na yung sumpa sa kanya, baka iniisip niya, nandun pa rin yung sakit. Kasi pumasok na sa utak niya. Na-stress siya. No? Narinig ko yun. Oo. Kailangan tulungan mo sarili mo. Tulungan mo. Kita mo yung anak mo, wala siyang alam. Di ba sinabi, naalala mo kayo sinabi ko, sisip-sipin mo ng balat mo, ang sakit ng nanay mo. Usog. Magtataas Ang lakas ng usog. lason. Usog ng tao. Ngayon, ang sabi mo kasi 52 years old ka, nangingi ka ng pera dyan. Nanay mo ba, kaya mo ba sabihin na swapang siya? No, hindi, di ba? Nanay mo yan eh. Mismong ikaw ang nagsabi, bumuka sa bibig mo eh. Sama ng loob, nasabi niya Sumama yun. yun, hindi yun sinasadya. Minsan kasi, Oo, kahit minsan di man ako ang ngayon, minsan nag-uwi sa Florida, nagdadrive ako eh. Wala kasi, nakapalis na ako, siyempre pag traffic. Pero pag nakikita ko naman, minsan nagbibigay ako. Minsan hindi natin maiwasan na hindi talaga tumamba. Kaya minsan hindi rin natin maiwasan kung anong lumalabas sa tabat ng bibig ng tao. Mas Kasi malakas ang mismo ano. bumakas sa kanyang bibig, sa bibig mong ginamit niya, na nangingi daw siya ng pera sa nanay mo. After 3 months, atras ka doon ng 2 weeks hanggang isang buwan, nangyari yung sumpa niya. Mamayang alas 12, mawawala na yung sumpa niya lahat. Inumin mo lang siya ng tubig. May 3 siyang anak eh. Matandaan ko po, 80 ngayon. Ay, 80 eh. Ay, apo, ba't na ganito sa ano mo? Ano yan, wala yung problema mahal. Ano yan? Ayaw ko naman pindutin. Kaya di naman... Full storage. Okay na lang yan. Hindi nang patayin. Hindi, okay na. Ayusin ko na lang yung nanay mo ha. Wala ka naman sa ano, ayusin ko lang to. Kuya, yung puhan, nakatabi nga. Baka sinama. Hindi sinanay. Kasi nagtaka ako, galing na siya sa mga manggagamot eh.